Nakita nyo guys? Hi mga idol! Magandang hapon sa inyong lahat sa tagapanonood ng aking video. Mayroon naman kaming gawain ng mukbang challenge. Ipakita namin sa inyo kung paano namin kakainin ng buongon. Magmumukbang kami ng buongon guys. Ipakita namin sa inyo. At samahan nyo kami para makita ninyo kung paano namin kukunin sa taas ng puno kasama ng aking pamilya. Tara, let's go! Ito guys! Hinig ko to, hinig! Kakiinin ko to, iingitin ko to! Pakita ko sa inyo! Pre, dol! Lapit! Dol! Lapit! Ito ang pumilo guys, ang tawag sa Tagalog, English. Kayo dyan, gumawa kayo dyan. Nakikit-kitin nyo na ninyo. Ang tawag sa amin yan, buongon guys, buongon. Grabe pa ang kasim. Ang pait guys. Ang pait talaga ng maungon guys, pait talaga. Yan, marapit na. Part 4 na ito guys, part 4. Kakayanin ko to guys. Asluma. Asdom nga sarap. Nakita nyo guys? Ayan, huwag nyo na lang tapusin sa inyo. Oh, bigyan ko lang kayo. Dali kayo. Yan, kaya magsabay-sabay tayo ng kainan. Dito. Oh. Yan. Dali. Lapit kayo.
Ang sarap talaga. Natapos na ang aming mukbang challenge. Salamat sa inyong panonood sa aming video. Pag nagustuhan nyo, paki-like at paki-comment at paki-share na lang sa iba at ay kalimot sa subscribe. I love you mga idol. God bless all.